Magandang araw! So, magluluto tayo ngayon ng roast beef. So, meron tayo ditong beef. Hindi ko lang alam kung ilang kilo siya. Basta, luto lang tayo. So, ito yung ating mga kailangan. So, kailangan natin siyang i-pressure cooker para madali siyang lumambot. So, ito yung pressure cooker natin. So, lagyan natin siya ng salt, sibuyas, itong beef cube, and then tubig. Yan, i-pressure cooker natin siya. Kailangan natin i-lock siya dito para pag singaw hindi tayo maputukan. So, start natin yung on. Pili tayo kung saan tayo dyan pwedeng So, beef yun. So, dito tayo sa meat. Yan, dyan sa meat. So, 30 minutes lang. Kasi madudurog na siya pag 40 minutes. Ayan, nag-on na siya. Hintayin lang natin siyang tunog. Kasi hindi siya pwedeng buksan ng buksan at sasabog tayo dito.